kahit kumot nga clearance sir ya nga umuna ti amin, the way we explain is based on ti pagtaktak daran ti maysa nga abogado no how they Mhm. see the situation. So we are not hantayo nga puan panig ti sa sinuman. So dagiti explanation tayo kat may yanatop lang iti linteg. But then again, so when you talk about resignation, so syempre wala pa kasing ano to it's not yet a settled rule, kumbaga. It's not a settled rule na when you resign while the impeachment trial is ongoing. So it's not yet a settled rule na pwedeng hindi na ituloy yung impeachment. So this would be the first. So hindi pa natin pwedeng sabihin na pwedeng ang resignation would automatically stop the impeachment. So wala pa naman yan. So we have yet to see a decision coming from the Supreme Court na kung sa ganitong sitwasyon na yung isang impeachable officer ay magre-resign na lang, titigil na yung impeachment trial. So wala Mhm. pang ganon na decision. So hindi naman tayo po pwedeng magbigay ng direktang sagot na wala pa namang case law or ay wala pa namang batas or wala pang desisyon ng korte na nagsisettle sa ganitong sitwasyon. So ngayon, pangalawang punto, syempre yung prosecution, so ang goal nila dyan is to have the Vice President be removed Mhm. and eventually, siya ay hindi na makatakbo kasi that is an automatic implication when you are convicted with through impeachment. Kasi kung ikaw ay impeachable officer, Mhm. ikaw ay mayroon ng desisyon ng impeachment court na ikaw ay you were impeached through an impeachment trial, automatic na decision na consequence niyan would be perpetual disqualification to hold public office. So, syempre kung ikaw ay maalis na sa pwesto, Mhm. so hindi ka na pwedeng tumakbo sa susunod pang mga eleksyon. So, yun naman yung implication niyan. Kaya siyempre yung yan yung that is the implication according to the law. So ngayon, kung ang tanong ng karamihan naman is kung halimbawa nag-resign ka na, Oo. so that would mean that would stop yung ating mga prosecution to file uh, separate cases na sa korte na idadaan. So po pwede kasi ito naman ay impeachment court, hindi naman yan hadlang na dahil ikaw ay hindi natuloy na yung impeachment pursuant to yung tinatawag na resignation mo. So, siyempre, pag titingnan mo pa rin kasi yung nature of cases filed against you, so kung Mhm. pwede siyang papasok sa tinatawag na mga pwede namang marami kasing uri ng kaso. So, meron namang administrative case, meron namang criminal case, o yan. So, pwedeng yun ay explore ng prosecution kung sakaling hindi mag-prosper yung kanilang sinasagawang impeachment. So, yun naman yung nakikita natin na implication ng posibleng resignation. Mhm. So, kung sakali, ito, na magre-resign ang Vice President at yan ay siyempre yan ay ko-questionin siyempre ng ibang partido. So, idudulog nila sa Supreme Court and this would be the first. So as of this time, ah hindi natin pwedeng sabihin na it would automatically stop the impeachment. So, iba hindi natin pwedeng sabihin because it's not yet a settled rule. Mhm. Okay, so ibig sabihin, attorney, kahit magbiti siya sa pwesto kaya Vice Presidente, hindi natin masasabi na itigil na yung impeachment or maipapail lang sa criminal yung kaso niya sa korte. So tuloy pa rin ang impeachment trial sakaling kahit magbiti siya sa pwesto, attorney. So, ang punto natin sir is hindi pa sa settled rule. So, Huh? hindi pa settled na wala pa kasing previous decision ang Korte Suprema with the same situation. So, hindi Mhm. natin
pwedeng sabihin na pwedeng itigil, pwedeng ituloy. So nakadepende na yan sa prosecution. So kung gusto nilang ituloy, so pwede namang questionin ng defense yung pagtutuloy niyan. So until such time that syempre tutuloy pa rin yan, pero the defense would of course ano pa rin yan questionin niya yung legality of the continuation of the impeachment trial kung ganon. So we have yet to see na makarating yung sitwasyon na yan sa Korte Suprema at yon ang liliwanagin nila. So this would be the first if ever. Okay. So yun naman yung pwedeng mangyari diyan, yun yung mga future na what we are expecting to happen when the Vice President would opt to resign. So, yun naman yung pwedeng mangyari. Kasi, siyempre, yun nga, yung punto dyan is, when you are removed through an impeachment trial, ang consequence niyan would be perpetual disqualification to hold public office. So, yun naman yung consequence ng pagkatanggal mo. So, ngayon, nag-resign na siya. So, hindi naman siya na-remove through impeachment trial. So, that remains to be a legal issue kung pwede bang pwede pa rin siyang tumakbo kasi hindi naman siya natanggal sa ganun. Okay, okay. Yun ang usap-usapan ngayon kasi pag alam natin, pag impeachable yung isang opisyal sa gobyerno, kahit anong posisyon sa public office, hindi na siya pwede o magpapasok pa sa government. Kaya mas mabuti na lang siguro mag-resign na para sa susunod na election, makatakbo ng election. Yun ang ibang reaksyon ng mga, lalo na dun sa Duterte camp, attorney. Okay, attorney, sakaling kasi pag halimbawa, isang pulis, may administrative case, pag mag-resign siya, matigil na ba yung administrative case na, attorney? Or attorney? So that applies kasi nga ito, syempre kung depende kasi kung na-achieve ba yung goal, ano ba yung pinaka-goal niyan? Is it suspension? Is it yung removal from the service? So, di ba marami namang possible consequences of a particular administrative case. So ngayon, kung siya ay, yun nga, yung sinabi nyo na he was already removed from the, paano ba siya, natanggal ba siya through suspension to removal? So, pwede namang idulog yan. You can always make pwede naman sa part ng victim to appeal. Pwede naman questionin din ng natanggal na police na sa mas mataas na hukuman or administrative body kung nararapat ba yung parusang pinataw sa kanya. So, meron pa ring solusyon yan hanggang wala pang finality. Yun nga, attorney, parang sinasabi kasi kampo ni Duterte, ba't di na lang ilagay sa yung kaso niya sa korte? Doon nang paglilitis yung kaso niya para sa susunod na election, makatakbo siya. Kasi ngayon, may karamihan na nagsasabi, parang ma-convict siya itong impeachment against kay Vice President Sara Duterte. Okay. Attorney, alam ko, busy-busy ko ngayon kasi may activities kayo ngayon dyan. May programa kayo dyan, lalo na dyan mga indigenous people dyan sa Nuever. But kahilingan ko lang, attorney, kung kayo ay kang tatanungin, attorney, ano ang pinakamalaking legal at political implication kung mag-resign si Vice President Sara Duterte sa gitna ng impeachment proceeding, attorney? Hindi, ano naman tayo, sir, yung ating mga basehan pagdating sa mga sagot natin, it's more of nakabase din, naka-anchor din sa batas. So, pinapaliwanag lang natin, hindi naman po pwede, kasi ako, when I'll answer questions, I will base on laws, yung kung anong existing jurisprudence or yung existing batas na pwede nating basehan sa ating sagot. So, syempre, we all know, nakalagay naman sa ating konstitusyon na when you are an impeachable officer, so one of the
implications yan would be, for example, na desisyonan yung impeachment mo just through an impeachment trial. So ang consequence niyan would be perpetual disqualification from holding public office. So yan yung consequence niya. So nakasaad yan sa ating konstitusyon. Kaya kahit sino ka man, basta kung dumaan ka sa impeachment, yan yung kakaharapin mo na consequence niya, perpetual disqualification from holding public office. So, pag tinanong nyo naman kung yan bang impeachment ay siyempre, we all know, ang nature kasi niyan is sui generis. Yan ang term ng mga abogado, meaning it's unique by its nature. Kasi nga, pagdating kasi sa korte, kung ikaw ay dedesisyonan sa iyong kaso, ang mag-decide would be the judge basing on the, yung facts, pieces of evidence doon magbe-base. Pero kasi pagdating sa impeachment, pagdating sa ating mga senator judges, it is through votation. So, siyempre magboboto sila dyan. So, doon mo na lang makikita yung difference. So, kung ano yung boto ng mga senator, nanay. Okay. So, yun naman yung So, kung whatever the result would be through the impeachment trial, so yun na yung mangyayari dyan. So, kung iboboto yan to acquit, ma-acquit siya. So, kung iboboto na to convict, so yun ang iboboto. So, it will follow na pag ikaw ay na-convict, so definitely nakasad sa batas na that would be perpetual disqualification from holding public office. So, hindi ka na po pwedeng tumakbo.